Wow, kalamisa akong suwa, guys. May zalma ko. Tapos yung itlog na maalat. Tapos may tomatoes ako. I-mix ko yan mamaya. May dilis ako. Ang sarap nito, guys, itong dilis na ginamos. Yung manamon na dilis. Yata yung nakalagay sa niya, sa bote niya. Nilagyan ko ng lemon. Bentag niyan, lemon citron. Tapos tawag nito, gusto ko sana to siyang isawsaw sa tuyo bang. Kaya lang masyado ng maalat to. Ayaw akong panuhin ng asawa ko ng masyadong maalat. Okay guys, see you later, alligators. Hi, hello guys! Kain na naman tayo. Ito yung kanin ko, napaka-dami. Itlog na maalat. Cornichon, yung pickles. Yung para sa itlog na maalat ko, yung tomatoes. At meron tayo ditong ginamos, manamon delis, the salted fish. Nilagyan ko siya ng ito, parang maasim. Ikot ako ditong salad. At meron ako ditong tinagong zam. Kasi para mainit siya. So, legit guys. Pwede ba ako magkinamot? Ang sarap talaga. Bakit ko ito ginamit sa rice? Napagod ako kanina guys. Sinantok ako. Nakatulog ako kanina. So, saan ko ba ito ilalagay? Yung sa isda ko nga sana. Dito sa ilalim. Yung zam ko. Ayan o. Nakita niyo? Ito, yung zam ko. So, let's eat! Parang may kulang yata ako. Sarap na yan, no? Sarap siya. Inom muna tayo ng coffee. Sa totoo lang, nakadik na ako ng coffee. Kala ko na yun. Guys, nakita mo yung sa isa kong video na yung nagkita ulit kami. Yung unang-unang Filipina, sa unang video ko na kumusta na siya? At tinanong ko siya, o kasal na ba? Yung Pilipina na yun, may asawa yun na matanda. Pinagsasabi naman niya yung sekreto niya eh. Wala siyang tinatago. Sarap talaga nitong na to. Nung na-meet niya yung matanda na yun, may business yun yung matanda. Ang asawa niya. Nag-buy and sell ng mga apartments doon sa seaside. Tapos,
babaero. Mahilig sa itim. Itim ang gusto niya. Kinuha niya yung Pilipina, tapos sinasabi din niya yung mga itim. Tapos, laging nagkakasakit. Akala niya maraming pera sa bangko. Yung pala wala. Nawala na ng trabaho. Parang na-fayot yata yung business. Wala ng pera na ubos kasi sa kakababae. Tapos, nagkasakit, ang gumastos siya. Yung trabaho lang niya, pareho ko lang din. Walang insurance. Walang health insurance. Mabuti na lang siya, nagbabayad siya ng health insurance yung kaibigan ko. Nagkasakit yun sa ospital, sa kanya ang ginagamit kasi carry siya dahil asawa niya. Pag may mutuality ka dito, nagbabayad ka ng mutuality, pag ikaw nagkasakit, meron kang private na room sa hospital. Kaya nagkasakit. So maganda yan. Pag hindi mo yan inikaso, mukhang kawawa ka. Tapos nung namatay, walang-wala talaga siyang nakukuha. Tapos, kasi nga babaero yung matanda na yun. Lalaki din siya. Sinabi naman niya kahit kanino kasi hindi niya tinatago Harap-harapan din sa maraming tao Alam ng mga tao pero hindi lang naman siya kasi marami dito karamihan dito nagaganyan na rin. Parang nasanay na rin kami. Kasi nga nakita rin naman, babaero din kasi yung asawa niya matanda na yun Nakakita siya ng Pilipino. Yun. Nagkaroon sila ng relasyon. Matagal din sila, matagal. Matagal rin yung paghano nila. Hanggang sa namatay yung matanda. Kaya nga ngayon magpakasal sila daw. Kaya lang yung lalaki wala yung papel. Paano kaya yan mano? Ewan ko kung anong gagawin niya. Paano nila gagawin yan? Walang papel Nagtatago ng tago yan. Ilang years na yan dito. Kasing lang din yan namin Kasing ka-time lang din yan namin. Ano ba? Hirap ng ginamot. Itong na maalat, masarap. Pumupunta yung lalaki, yung Pilipino. Pumupunta yan siya doon sa bahay ng asawa niya, sa apartment. Sinasabi lang niya kaibigan niya. Pero hindi niya alam ng matanda. Yung boyfriend niya. Ayaw kong sabihin kabit kasi. Bakit pakinggan? Kaibigan ko pa naman. Pero sinasabi naman rin niya marami nakakaalam dito
dinadala niya eh. Pumupunta sila ng mga party, lumalabas sila. Tapos pag matanda na sa bahay, lumalabas sila. Mga anak, alam na alam. Kasi nga harap-harapan nga pumupunta doon. Pumupunta din siya doon sa mga kamag-anak ng ng lalaki. Parang makasasawa silang tunay. Kasal nga lang ang kulang at saka tapos nagpipintura yun siya, yung ano niya, yung BF niya. Nagpipintura doon sa bahay. Sa bahay nilang mag-asawang puti. Pumupunta doon tapos kakantsawan sila habang nag-ano, kumakain. Parang nga silang magkaibigan. Tapos hindi alam ng matanda na mayroon siyang lalaki niya yun. Sarap ng ilagay ko sa sound. Sinong hindi kumakain din ng ginamos? Ha? Kumakain ako ng ginamos. Sarap niya eh. Sarap. Kuha pa ako ng kanin, guys. Dami nun ng kanin ko. Kuha pa ako na. Tapos, mayroon ko na siguro kasi sasaba ako.